Hey, what's up, what's up, what's up, what's up? Okay, so ngayong araw ibabahagi natin sa inyo yung napaka-cute na mga blessings ng Panginoon sa aming pamilya. At sa wakas, nanganak na pong lahat ng baboy ng aking nanay. Yay! Tatlong baboy ang nanganak. Okay, so simula noong Webes ay nanganak yung isa, then nung Friday naman yung isa. And ngayong araw naman yung isa. So ngayong araw na ito, itutur ko kayo. Ibabahagi ko sa inyo yung mga chikiting, okay, mga little pigs ng aming baboy. So let's go! So ito yung huling nanganak. Ngayong araw lang ito nanganak, kaninang madaling araw. Okay, ayan. So yung anak ng ibang baboy namin ay dito namin pinapadede. Okay, so ayan. So pero yung anak nito ay lima lang sana. Pero nag-share lang yung iba. Medyo matapang yung kanyang mother at nagpadede pa, so wag na natin istorbohin. Let's go sa next. And dito naman po yung iba. Pinagpapapadede dito. So ito ay mayroong 12 na babies. Si Black Mama Pig. Ito ay nanganak nung last Friday. So yan, tumayo na siya. So medyo matapang din ito dahil ito ay native. So wag muna natin istorbohin. Let's go next. And punta naman tayo dito sa pinakaunang nanganak. Okay, so ito yung pinakaunang nanganak, yung white. Yung white. Ito ay hindi native. Mas mabait ito. Okay, so hindi ito nangangagat. Pero yung native namin na mga baboy ay nangangagat. So ito naman ay 10 ang kanyang anak. Pero dito natin nilagay yung ibang anak ng iba dahil ayaw magpabadede yung isang Black Mama Pig dahil siguro natagalan. Tinanggalan pa namin ng pangil. Okay, so kung manotice niyo, mayroong black at saka white na baby ito dahil ang Mama Pig ay white pero ito yung kanyang Papa Pig. Ito yung aming Papa Pig. Ayan, so native po siya. Okay, native, malaki yan, malaki. Grabe ang pangil niyan. Ayan, so diba? So that's why ang baby ng white Mama Pig natin ay mayroong itim, halong itim. So let's go, punta naman tayo dito sa iba pa naming mga alagang baboy. Okay, dito naman yung iba pa naming alagang baboy. Ayan. Yan ay, ang isang ito ay mistisa, anak ito ni white Mama Pig. Ayan, umihi na. Saluin mo ang biyaya. Ayan, so ito ay mistisa, anak ni white Mama Pig. And ito naman ay ganun din. Yung isa ay anak ng Black Mama Pig. Pero kung man-notice niyo yung isang medyo malaki ay 3 lang po talaga yung paa niyan. Ayan. So isa lang po yung paa niya sa harapan. So yan ay tinatawag naming city sai. Yan, city sai. So isa lang po yung kanyang paa sa unahan. So in total 3 lang po talagang kanyang paa. So medyo hindi namin ito binenta. At parang kakaawa naman itong katayin at gawing lechon. Okay, so dahil 3 lang kanyang pa. So maganda siyang pet. Okay, so mahal din ni kuya yan. At ito pa yung isa. So all in all, kung ating i-summarize, ang lahat na anak ng aming baboy ay 10 nung last Thursday, 10. And last Friday we have 12. And ngayong araw ay mayroong 5. So 10 plus 12, 22 plus 5, that is 27. So all in all, mayroon tayong 27 na little pigs. Kaya lang bad news, nabawasan tayo ng isa kanina. So namatay yung isa na pinakamaliit, yung binibigyan natin ng milk, yung ginagamitan natin ng baby ron. So namatay na po siya, nalamigan. So ayun, so ang natira na lang sa atin na little pigs ay 26 little pigs na lang yung natitira sa atin. Tingnan lang, magbi-video lang ako eh. And so okay, so milk time. Bye bye. Buar yan, grabe ang pangin yan. Okay guys, so ayun na po yung mga babies, little pigs namin.
Okay, so tatlong mother pig yung nanganak. Isang white at saka dalawang black. Okay, so sa white, mayroon kaming 10 little pigs, 10 little pigs, and sa first mama black, we have 12 little pigs, and sa second mama black ay mayroon kaming 5 little pigs. So all in all, 27 sana, kaya lang nabawasan ng isa, pero okay pa rin, God is good pa rin dahil mayroon pa tayong natitirang 26 little pigs. So ayan po yung aming mga alaga na baboy sa ngayon. So we are thankful to God na meron kaming ganitong mga biyayang blessings. Okay, so for now, maraming salamat sa manonood nitong video, and next time mag-upload ulit tayo kapag nagsisitakbuhan na sila dito. So ibabagi ulit natin yung kanilang paglalaro dito sa aming bakuran. So for now, goodbye.